Magandang araw po sa ating lahat mga kaibigan. Muli ay nagbabalik ang inyong lingkod upang magbahagi na naman ng isang paggawa mga kaibigan. Welcome back sa ating channel at ang ibabahagi po natin sa inyo ay kung paano magpalit ng isang thermal fuse mga kaibigan. Ito, test po natin. Alright. Suyurin lamang po ang both ends ng ating wire kung saan nakalagay ang ating thermal fuse mga kaibigan. Ayun. Wala pong palo. Walang buzzer. Ibig sabihin ay sira ang ating fuse mga kaibigan. At ang nakalagay po na thermal fuse po natin dito mga kaibigan ay 10 amperes and 142 degrees Celsius mga kaibigan. Once na lumampas po dyan ay init factor ay magkakaroon na po ng pag-break upang maging safe ang ating appliances mga kaibigan. Ganun lamang kasimple. And then of course ay playing safe ang manufacturer hindi naman paglalagay ng mas mataas dahil lang baka magkaroon ng problema ay tuloy-tuloy sa pagkasunog ang ating rice cooker. So ganun po ang nakikita po natin na reason dito sa paglagay ng halos eksakto lang ang pirahe at yung sa init mga kaibigan. Eto na ang ating subject mga kabalita. Ayun, tama nga po ang sinabi po natin na value kanina. At yung mga ganitong klase ng rice cooker mga kaibigan ay may dalawang estilo po yan yung nakasakit at nakascrew ang bawat dulo ng ating wire mga kaibigan mula doon sa ating AC wire po mga kabalita. Pero ito kaya ko pinutol dahil sakit lamang po ang gamit doon sa dulo so wala po tayong pag-screwhan. Kaya naman, i-splice na lamang po natin dyan sa ating pinutulan. Basta maayos at lagyan na ng balot mga kaibigan. So ito, dito po natin ilalagay yung kabilang dulo mga kaibigan. At diretso po yan doon sa ating dulo din ng kordon mga kaibigan. So ito, screw po natin na tight upang hindi mag-loose kabalita. So ang kwento ng rice cooker nito mga kaibigan ay nagwa-warm agad kahit di pa po kumulo ang sinaing mga kaibigan. So ibig sabihin bago pa nagkaroon ng problema ang ating fuse na ito ay may dati na pong malfunction ang ginawa po ng utol ko ay kinalangan yung switch at nakalimutan po mga kaibigan. So nasunog at talagang nag-overheat ang ating unit na ito mga kabalita So ayan po ang thermostat yung may kulay blue na wire po natin na parang may screw Yan po ang nagsasabi kung gaano dapat ang init na ibibigay o siya ang in short explanation mga kaibigan ay nagko-control na iniinit dyan sa ating pagluto sa rice cooker mga kaibigan. Yan po ang kanyang papel. At yung parang screw na yon ay ina-adjust po yun So pagka magkaroon po tayo ng ganong trouble ay babahagi ko po sa inyo. Ito na po ang splice natin. So maganda naman po mga kaibigan. At yan, lagyan po natin ng takip upang bawa man na sumagi dyan sa ating mga ground ay hindi po magkaroon ng pag-spark dahil magsishort ang ating unit na ito mga kabalita. So ito na, atin na pong
sunugin ang shrinkable tube para maging fit. So, yan man din lamang na nailagay na po natin ang ating fuse mga kabalita ay wala na po tayo ibang susunod kundi test ang ating unit na ito mga kabalita. Iayos lamang po natin ng konti at mamaya na po natin ilagay ang clip. Alright, so ito na po ang pag-test ng ating unit na ito mga kaibigan. Malinis po naman at tansya ko po naman ay pagtatagal pa ang ating saingan na ito mga kaibigan. Eto na po, naka-plug in na po tayo. Ayan, ay ilaw na po tayo mga kaibigan. Naka-warm lamang po na dahil once na pinindot po natin ay kukuk na po yan mga kaibigan. So thank you sa inyong lahat sa inyong panonood. Sana po ay nakapagbahagi po tayo ng pwede po ninyong pagkuhanan ng ideya mga kaibigan. Doon sa may mga katanungan ay pwede po tayong mag-comment diyan sa ibaba ng ating video na ito mga kabalita. Susubukan po natin ito. Nilagyan ko po ng kaunting tubig. Ayun, umusok na ang ating ginagawa ito mga kaibigan. At yan, kumukulo na po mga kabalita, Alright, okay na po ang ating rice cooker na ito mga kaibigan. Thank you so much po sa inyong panonood at bigyan naman tayo kahit isang like mga kabalita.